女士们、先生们，大家好，我的名字叫兰幼良，我现在在中国北京。然后呢，我就告诉你们，我们的呃菲律宾总统是个好人，他也是一个嗯、呃、很很聪明的人呢、啊。可是有很多菲律宾人不知道他的他的原因还是他的他的目的就是什么呢？Okay，们跟大家 g 不行 d a n Ako po si Orion, nandito po ako sa Beijing sa China. At uh, gusto ko po sanang kausapin kayo tungkol sa ilan sa mga sinasabi o sa mga ginagawa ng ating pangulong si Rodrigo Duterte. Maraming Pilipino po ang medyo hindi nakakaintindi sa mga ginagawa niya, kunyari yung mga mga nasasabi niya, yung mga pagmumura niya. Um, ako po ay isang um, mahilig sa history, mahilig sa geopolitics. Hobby ko lang po 'yun dahil uh, nasa IT po talaga ako. Pero ang masasabi ko po mga kababayan ay may katuwiran po siya sa mga ginagawa niya at meron talaga siyang intensyon. Meron talaga siyang sinasadyang gustong mangyari. Okay? Kung tutuusin mga kababayan, yung mga kunyari mag magmumura ka ganyan sa mga diplomatic community, hindi po talaga nakakapagpabago ng uh, policy yan ng mga ibang bansa. Ang nag, nag, nag nagpapaiba ng policy ay ang pag-iiba mo ng policy. Siyempre, mag-iiba ang policy ng USA at dahil sinasabi nga natin na kinakailangan, kinakailangan natin kausapin ng China. Pero, walang kinalaman yun sa pagmumura. Yung pagmumura na nangyari, ay may kakaibang rason. Okay? Ang dahilan niyan ay kakaiba. So, marami po talagang marami po nangyayari talaga na kinakailangan maintindihan ng maraming tao. May bigger picture po na pinag-uusapan dito. Okay. So, maaalala po ninyo na may mga nabihag ang mga ang Abu Sayyaf, 'di ba? So may malaking problema na kinakailangan ayusin at ang uh, mga iba sa mga makakapagtulong sa pag-ayos niyan ay mismong mga kapwa kapwa Moro. 'Di ba? Kasi marami diyan lalo na 'yung mga taga MNLF ay kilala nila sa kanilang komunidad kung sino ang mga taong baka nga may kinalaman dyan sa Abu Sayyaf Kinakailangan ni Digong Duterte, ng ating Pangulo, ang tulong ni Nurmiswari at ng MNLF. At uh, alam naman natin po na ang MNLF at ang M MILF ay medyo ano sila, gusto nila kay Digong dahil may pagmamalasakit si Tatay Digong sa mga Muslim nating mga kababayan. Okay? So, um, yung nangyari pong pagsasalita ni uh, ni Pangulong Duterte tungkol sa Budadjo sa massacre ng mga Moro ng lalo na't mga Tausu importante pong maintindihan kung bakit niya kinailangan sabihin yan kinakailangan niyang ipakita sa sa mga Moro na hindi siya takot na kausapin ang US tungkol sa kanilang mga sala. Okay? sa ating mga kababayan at kapatid na Moro. Kinakailangan niyang ipakita yan. Kinakailangan niyang ipakita na meron siyang pagmamalasakit at hindi siya nahihiyang sabihan ang Estados Unidos. Hindi naman talaga si Obama ang kausap niya. Kundi ang ang pangulo ng Estados Unidos. Okay? Posisyon. Hindi naman si Obama ang kausap niya. Mabait sana si Obama, mabait naman si Obama. Hindi naman niya sanang hindi naman gustong gawin ni Duterte ang kay Obama. Pero kinakailangan niyang kausapin ang Estados Unidos, ang US. Okay? So yung mga panggugulo ng US, ta talagang maraming naiinis diyan, yung mga yung nakikialam sa ginagawa ng ano ng ibang bansa. Talaga kaya nga maraming ibang bansa nagagalit. Eh ang Pilipinas sa matagal na panahon ay eh, masyadong naging tuta ng kano. Totoo 'yun. Naging masyado tayong tuta ng kano. Lahat ng mga taga-ASEAN ang tingin sa atin, ayan na naman yang mayabang na ano, pulubing maya, mayabang dahil meron siyang patron na mayaman. Ang tingin nila sa atin, ganun. Mayabang kasi, kung, kung kumilos tayo mga Pilipino sa world stage dati, sa diplomatic circles, parang ano tayo, mayabang tayo dahil sa, para tayo nakaupo dun sa, ano, sa isang, Kung uh, kumbaga, nakatungtong tayo, isa tayong ibon na nakatungtong sa isang kalabaw, di ba? Na malaki. Malaki yung kalabaw, tapos nakatungtong tayo. Parang ganun eh. So, yun, medyo mayabang ang ano mayabang tayo dati at masyado tayong tuta ng kano. Kung ano yung gusto nila, talagang susunod tayo. Talagang chuchuariwak, nagiging ano, chuchuariwak boys tayo. Di ba? Backup singer ng US. Kung bagay may sasabihin ng US, chuchuariwak tayo. Backup singer nga eh. Magbe-blending pa tayo sa kanila. So, gusto ipakita ni, ni Duterte na hindi na tayo ganyan. Gusto niya ipakita sa ibang mga bansa na hindi na tayo ganyan. Lalo na gusto niya ipakita sa China na magpropose siya ng tinatawag na independent foreign policy which is important to show kasi nga nangyari dito nagkaroon tayo ng kayabangan nga nagkaroon tayo ng kayabangan nung time ni Aquino ni ni Noynoy Noy Aquino okay na parang nagano tayo nag naki, nakisama tayo dun sa pivot to asia ng US okay at um, dahil sa mga yung mga pinag-usapan Uh, ng Pilipinas at ng US, nagkamali yata ng pagkakaintindi ang Pilipinas dun sa anong gagawin ng US. Akala yata ng Pilipinas, nung time ni Noy Noy, na kung ano man ang gagawin ng Pilipinas para idepensa ang kung ano man yung sinasabi natin atin, ay sasama na ang US. Okay? So yung Scarborough Shoal, for example, Scar Scarborough Shoal, may nag-fishing doon ng mga Chinese fishermen eh, kasi talaga naman matagal ng shared resource yung Scarborough Shoal na yan. Pumupunta dyan ang mga, mga Chinese at saka mga Filipino fishermen. Di ba? Wala Wala namang gulo. Bigla na lang nung nakakita, nagkaroon ng surveillance ang Pilipinas, nakita may mga fishermen dyan, nagpadala tayo ng, naging mayabang tayo eh, nagpadala tayo ng, ng Navy, Navy ship. Okay? At hindi lang hindi lang sa ganun eh talaga pinuntahan natin nagboard pa nagboard pa tayo dun sa kanilang mga fishing vessels para bang ginulo natin sila syempre sasagot ang ano ang China dahil sa ginawa natin at naman itong si US sinabi hoy ano bang inakala ninyo papasok kami diyan sa ganyan sa gulo na yan hindi hindi papasok lang kami kapag uh, kapag inatak kayo ay, hindi naman sila, hindi naman tayo na-attack ng China eh. Kaya hindi rin pumasok ang US. Na kawawa ang Pilipinas diyan kasi kinailangan ng umalis nung ano nung naval ship natin dahil sinabi nga ng US hindi kami tutulong sa inyo kasi wala namang hindi naman part ng mutual defense treaty 'yan. Okay? Kasi kinakailangan talaga may attack. Wala namang attack eh. Pumasok tayo na una nga eh. Tayo eh tayong naunang mag, nagpadala ng ano diyan eh, ng um, ng naval ship, di ba? So anyway, so nangyari nagkaroon ng problema tayo with China at kinakailangan natin ayusin yung problema with China at hindi makikinig ang China kung ang style natin ng pagsasalita sa China eh, huwag kayong gaganyan sa amin kasi kasama namin ng US. Kasi ang gagawin ni China, talaga, o oh, saan si US mo? Ba't hindi mo kasama? Yan ang mangyayari. Kawawa tayo eh, hindi tayo malakas na bansa eh. Nakasalalay lang tayo sa US tapos si Estados Unidos hindi naman tutulong talaga sa atin. Hindi ba? So, ang kinakailangan talaga natin ay kausapin ng China. At ang China naman sa totoo lang ay eh, madali namang kausap. Kasi ang China, ang style nila, kapag nakita nila na nakikipagkaibigan sa, sa kanila, pagbibigyan ka. Kasi gusto rin naman nila ng mga kaibigan sa world stage eh. Okay? Kaya nga, napaka-generous nila sa mga bansa doon sa Africa. Nandami dami nilang binibigay na mga tinatawag natin mga infrastructure deals, mga loans, at saka mga aid talaga naman. Pero yung aid, ha, ano, at actual investment in infrastructure ang ginagawa nila. At hindi sila alam So, may medyo kapag naging kaibigan ka ng China, hindi ka gagaguhin. Okay? So, sa, sa, totoo lang, ha? Okay. Sa, win-win sila mag-isip. Mag so, si Digong nakita niya to, alam din ito ni Yasay, alam ng mga tao haninidigong na gano'n style. I mean, kung iba sana ang patakaron, pwede naman sana tayo maging napaka-loyal sa Estados Unidos. Pero, hindi eh. Hindi naman tayo tinut... Nung nagkaroon ng ano, ng yung Navy, navy ship na pumunta doon, sumama ba ang US? Nakitulong ba sa atin? Hindi. Di ba? Kasi, ang reason kung pa, bakit, pa bakit papasok ang US sa gulo natin, ay eh, kapag na-attack tayo, dun lang sila papasok. Okay? So ngayon, so may gulo tayo with China, kinakailangan ayusin, so, kinakailangan natin ipakita, kinakailangan ni President Duterte na ipakita sa mga Chinese sa China, dito sa, dito ako ngayon sa China, kailangan ipakita na, in, na seryoso kaming nakikipagkaibigan sa inyo, nakikipag-usap sa inyo, at hindi kami nakikisa, nakikisakay sa likod ng US. So, yung kanyang ginawa ni, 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 Duterte, na yung parang nagalit siya na, oh, bakit siya mang makikialam sa, sa internal affairs natin sa Pilipinas? Tama lang yun. Tama lang yun na ipakita na hindi kami tuta ng ano. Kasi ngayon, mas may inganyo ang, uh, ang China na kausapin tayo. Okay, second. So, yung sinabi kong Abu Sayyaf. Si Nurmiswari, si Nur ay isang tausog. MNLF leader siya, nakakatulong siya sa pag sa mga ganyang klasing bagay kung baga dahil uh, may mga marami siyang contacts ano. Ngayon, um nagkakaroon ng bakbakan diyan sa hulo, di ba? At um marami na tayong mga pinapadalang mga tropa, mga ano natin, mga forces natin, mga army. Um importanteng ipakita sa ating mga kapatid na Moro lalo na sa ating mga kababayang mga tausog, na hindi ang mga tausog ang pinag-iinitan dito, kundi ang Abu Sayap lamang. At importante ipakita na, importante ipakita ng Pangulo, nakakampi niya ang mga tausog. Kaya nung pinakita niya, pinag, pinag usapan niya ang mga massacre na ginawa ng mga pano, hindi niya pinag-usapan, pinasacre yung mga katipunerong lumalaban sa inyo nung tinaksil niyo ang aming mga ano, ninuno. Hindi niya sinabi yon. Ang sinabi niya, minasakir ninyo ang aming mga kababayang mga muslim, ang aming mga morong mga kapatid. Ang sabi nga ni Digong, you killed my ancestors. O ngayon, ngayon, maganda ang mensahe nun sa ating mga kapatid na muslim, sa ating mga kapatid na Tausug. Alam na nila na meron tayong isang, meron ng the first moro president of the Philippines. Okay? So, importante po yun. At ang mga sinasabi ni, ni Duterte doon sa um, yung, kinaus yung nagkaroon siya ng presentation na pinakita niya yung Budadjo, halos lahat ng mga pinag-uusapan niya ay sa, sa totoo lang ay pinag-usapan ng matagal na ni Nurmiswari. Okay? Marami sa mga sinasabi niya actually ay mga sinasabi ni Nurmiswari yung Buddha, Joe, Budbagsak na yan, pinag-uusapan ni Nurmiswari yan. At nagsabi dati si Nurmiswari, mga ilang taon na yon sinabi niya na lumalaban siya sa Aquino government at lumalaban siya dun sa Estados Unidos at pumapanig siya sa China. At ang sinabi niya, dahil ang Estados Unidos minasaker ang aming mga kababayan, ang aming mga kamag-anak, minasaker ang maraming mga tausug. Okay? Yun ang sinabi niya. At sinabi niya ang China ay hindi noong pa ay hindi man lang ng gulo sa amin, sabi niya. Kasi ang Emperor of China daw ay re recognize ang sultanates natin. Ang Sultan of Sulu especially para sa mga Tausug as in ano sila, kumbaga may may cordial relations with China. Kaya ang sabi ni Nurmiswari, yun ang yun ang sabi ni Nurmiswari, hindi, hindi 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 ito yung mga paniniwala ko. Ito yung sinasabi ni Nino Misuari. Sinabi niya, mas papanig pa ako sa China kaysa sa US. Kasi ang US, minasakar minasaker kami. Ang China, wala man lang ginawang ganyan. At re-recognize kami. Hindi man lang sila nag-recognize our sovereignty. Yun sinabi. Okay? So, ang mga sinasabi ni Duterte kay Obama tungkol sa Buddha, Joe, yung mga yang, ibang mga sinabi niya, nakakapagpaganda ng loob yan sa lahat ng mga MNLF leaders kay Nur Miswari at sa maraming marami mga tausug. May isa na tayong kakampi at ikaisa isa namin siya, isa sa amin siya. Isa siya sa aming mga, kumbaga, kamag-anak din namin siya. Ha? Moro din siya. Yan ang, yan ang sabi ng maraming mga kababayan nating mga bangsamoro. Moro. Sabi nila, sabi na marami sa kanila, we now finally have the first Moro President of the Philippines. Si Duterte daw. Okay? Katotoo naman, meron siya ay lola niya isang, is Maranao eh. ba? Diba? Pero, um, so, importante po maintindihan yan na may ginawa po siya na may domestic impact. Yung ginawa niya, syempre, medyo play acting ng konti yan sa US na parang, nang, na huwag niyo kami gagaguhin at wala kayong karapatan na magsalita sa amin ng ganyan kasi kayo mismo marami kayong mga atraso sa amin. Di ba? So, nagkakataon pa, swak na swak eh, nagkakataon na yung mga sinabi niya ay magandang pakinggan sa mga, sa tenga ng mga MNLF. Kaya, taus puso talagang pasa, pasasalamat na mga MNLF sa presidente at tinulungan talaga nila siya dun sa pagresolbar ng problema ng Abu Sayyaf. Kaya na napalaya. Okay, kaya napalaya ang mga ang mga hostages. Ngayon, hindi ko siguro na intindihan. importante yung pagka ano, pagka niyan, pagka-release nung uh, nung Norwegian, okay, yung Norwego. Kasi ang mga Norwego eh ano sila eh? sila po yung host doon sa mga peace talks ng Pilipinas ng government of the Philippines, okay, government of the Republic of the Philippines, kasi nga GRP. Okay, nag-host ng talks between the government of the Republic of the Philippines and the CPP, NPA, NDF. Peace talks sa Norway, sa Oslo. So, importante importante kay Digong Nam na mailigtas niya, okay, yung, yung Norwego na hostage. At, importante importante rin sa kanya, na mailigtas ang uh, mga hostage na Indonesian. Kasi para para ma ano ma, mabigyan din ng ubaga gumanda rin ng loob ni ano ni ni Widodo doon sa kay, sa kaso ni Mary Jane. Di ba? So, importante 'yon. Kaya kinakailangan ni ni Digong ang tulong ng MNLF, ang tulong ni Nurmiswari. At binigay sa kanya ang tulong na 'yon dahil nakita nga ni Nurmiswari, at totoong, ano ah, hindi ito acting lang, kasi kung sa so totoo lang, matagal nang nagsasalita ng ganyan si Digong. Yung kanyang galit sa US, yung tungkol sa kay Mayrin, yung kaso na yan na may bombang na, na pumutok doon sa Davao noong 2002. Ano yan, talagang matagal nang nag-uusap ng ganyan, nagsasalita ng ganyan si, si Digong. Okay? Matagal nang, ano siya, medyo may pag-aantay US siya. Okay? Pero, of course, hindi naman niya tayo gagaguhin na yung mga yung ties natin with the US will be destroyed. He's just basically saying, sinasabi niya lang, na kayo, wag lang, wag lang sana kayo makialam sa amin kasi marami rin kayong atraso sa amin. Y yun lang naman ang sinasabi ni Digong eh. Okay? At may karapatan siya magsalita ng ganyan kasi mali naman talaga yung ginagawa na manggugulo, di ba? Na, na nakikialam sa sa ibang bansa. Diba? ba? Tama lang naman na sabihan ng gano'n eh. At saka paminsan, epekt mas epektibo talaga kapag magmumura ng konti. I mean, I'm sorry to say, pero paminsan pag masyado kang mabait, masyado kang magalang, hindi na, hindi nakikinig yung kamilang partido eh. 'Di ba? So, paki ano naman paka pakiayos naman 'yan. O, hindi na maaayusin. O, na ayusin mo 'yan. O, talaga. 'Di ba? I mean, natural lang naman eh. Sana naman eh, wag sana kayong maging hypocritical, 'di diba? Kasi yung sa so, totoo lang, gano'n naman talaga ang mga tao. Paminsan, kinakailangan murahin eh, para, para gumalaw eh. O kumbaga, para tumigil sa panggagago na ginagawa nila. Paminsan, kinakailangan kang ano eh, mag, magbitaw ng mga salita na ganyan. ba? Diba? So, gano'n lang yung, ganun lang po yun. importante talaga yung eh, maintindihan natin ang geopolit, geopolitical impact na nangyayari. Okay? So again, ano yan eh, several birds with one stone. Ha? Maraming ibon pero isa lang yung batong ginamit para matamaan sila lahat. Okay? Yung sa case ng uh, paggugulo ng US, ayan, sinabihan ng huwag kayong manggugulo. Ha? Walang hiya kayo, huwag kayong manggugulo. Pero, nakita rin ni ni Miswari na, o ba, ang kwento naming mga tausug, yan ang kwento rin ni Digong, yan ang pinakita niya sa US. Yung buddha na yan, yung kanilang atraso sa atin. O, di ba? Kung baka kita ng kita ng mga tausug na kakampi nila si President Duterte. At kaya natulungan talaga ang pag, ano, pag, pagayos uh, pag ayos sa problema ng Abu Sayyaf. Saya nga, si Noy Noy, hindi niya, wala siyang ginawa. Eh, tignan nyo, eh, daming namatay. ba? Diba? Eh, kapag si Digong ang nagtrabaho, eh, ligtas. Bakit ganun? ba diba? Kasi, si Digong, Digong Duterte ay isang napaka-practical na tao. Alam niya kung ano yung kinakailangan gawin para mag, ma, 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 mangyari ang kinakailangan mangyari. Di ba? Hindi natin pag-uusapan kung ano yung mga under, kumbaga, yung mga under the table deals na nangyari dyan sa sa Abusaya. Basta ang alam ko ay walang ransom na nabayad. Okay? Ang MNLF ang may ginawa. Kasi ang MNLF malakas pa rin. Siyempre, malakas sila. Respetado sila sa komunidad nila. At uh, ang nangyayari dyan, Okay? Ang nangyayari diyan, marami silang kilala nila, kilala ng mga leader, ang mga kilala ng mga tao diyan na, na iba. mapipinpoint pinpoint nila sino yung mga may kinalaman sa Abu Sayyaf. At kaya nilang ipitin yung mga yan para magkaroon ng ng deal para mag uh, para i-release ang mga hostage. Kaya hindi na tayo papasok sa mga posibilidad na nangyari pero porsado silang mag-release ng mga na mga bihag nila. Dahil, eh, eh. Kapag nagsalita ang MNLF, wala silang magagawa. Kainakailangan na nilang sumunod. Or, kumbaga, ano sila eh, parang desperado na sila eh. Okay? So, um, siguro, nagtatanong kayo, anong nangyari? May, may mga nagsasabi, ah, may mga nagsasabi na may hostage, ano daw, hostage exchange daw. Anyway, so, um, So, yung po, importante pong maintindihan ng mga tao kung ano nga ba talaga ang bigger picture. Okay? Hindi lang, hindi nagmumura si Digong for the sake of pagmumura. Maraming beses ay talagang may may reason. Okay? May katwiran sa likod. Yung sa, sa US, importante yung magpakita siya ng ganyan para para makita ng China na, aba, kung willing siya na maging ganyan, big sabihin seryoso siyang makipag-usap sa atin. At ganun din sa kaso ng MNLF at sa si ni na talagang makikita niya makita nila na yung napagtatanggol ni Digong Duterte ang kanilang uh, kapakanan, di ba? Yung Joe for example, ay eh, talagang maraming taong hindi nakakaalam tungkol dun sa kwentong yan. Pero dahil sa sinabi ni ni President Duterte, eh, ngayon alam na mga tao kung ano ang Joe di ba? So, um, yun. Pwede naman sanang sabihin ni, ni Duterte, bakit yung pinatay ang mga katipunero? Kayong mga Amerikano, ba't yung pinatay si Ganyan, hindi naman yung pinag-usapan si Sakay. Pinag-usapan niya ang mga, ang mga namasakir sa Buddadyo, ang mga Moro, ang mga Tauso. Yun yung mga napag-usapan niya. Kaya ngayon, talagang malakas ang respeto at ang uh, suporta ng mga bangsa Moro sa ating Pangulo. Okay? Importante po yun. Ay, hindi po naiintindihan ng na maraming tao bakit ganito siya, bakit ganyan siya. Hindi nyo nakikita. May cost and effect. Meron siyang ginagawa na akala ninyo ay pagmumura. Pero actually, sa totoo lang, may malaking implication na nagpapakita ng shift in policy or support for another group. Okay? Yan yung sinasabi niya uh, pagmumura lang, hindi hindi po ganun yun. Okay? Meron pong underlying reason po. Okay, sana po maintindihan ng lahat ng tao 'yan. So, uh, sana magbasa po ng ng history ang maraming tao. Sana po maintindihan ninyo kung ano ba nga talaga ang uh, ang bigger picture na pinag-uusapan natin. Okay? Maraming salamat po. Ako po si Orion Perez. Dumdum.